Alright, so Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Disonga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Disonga. Alright, so naka-yellow share tayo sa Upcast. Yan, mas masaya kung kasama ka sa Asia Pacific College of Advanced Studies. So sa lahat na gusto mag-enroll, we are offering preschool, elementary, junior high school, senior high school, and college. We have 11 courses, alright? And number 1 na dyan, ang ating education, College of Education. So, sa lahat naman gusto mag-enroll, galing sa aking YouTube channel, yan, I'll be giving you my book, How to Embrace Transformation, plus yung ating sling bag, alright? Okay, so, doon sa mga gustong, basta message mo lang ako, sabihin mo, Doc, napanood ka sa YouTube, bago ko ibigay, okay? Alright, so, sa lahat ng mga gustong matuto ng technical analysis on stock market, like sa cryptocurrency, forex investment, stock market. So, meron tayong kaibigan na isang OFW, Sir Randy. Hi, Sir Randy! Yan. So, nagtuturo po siya ng different tips. Actually, tips number 8 na siya on how to do trading, okay? So, doon sa gustong matuto ng technical aspect, yung ikaw mismo gustong mag-trade, magbasa, diba, mag-analyze what's happening to stock market, to forex investment, and to cryptocurrency. So, yan. Lahat naman yung matanong dyan, ay i-click nyo lang ang YouTube channel ni Sir. Yan, click the link below. Si Sir Randy, yan, sa baba. I-click nyo na po yan. Or message nyo ako para makonect ko kayo sa kanyang FB. Yan, FB account. Alright? So, kasi may mga nagtatanong sa atin, Dok G, discuss mo na what is cryptocurrency, ano yung difference niya sa forex investment, ano yung difference sa stock market. And yung iba naman gusto, Dok G, gusto ko, matuto ko talaga, malaman ko yung technical aspect of trading. So, kung gusto mo ikaw mag-trade, pwede naman po kasi yun, possible, like sa forex, ikaw nagtitrade ng pera mo, pwede. Doon sa iba naman, basta nag-invest, so, may trader na tinatawag, or may broker. So, dito po, si Sir Randy, tutulungan niya kayo. Kasi pwede nyo rin siya maging side job, di ba? Pwede nyo rin siya maging source of income. Kahit OFW dito sa Pilipinas. So again, click mo lang ang link sa baba going to the YouTube channel of Sir Randy. Kaibigan natin Sir Randy, OFW, at meron din siyang YouTube channel na nagbibigay din ng lessons ng mga new learnings para sa mga delivers natin. So, para lumawak ang inyong kaalaman na yan. So, maganda, marami kami pinapanood nyo. And especially dun sa mga stock market, cryptocurrency, and forex investment. Click the link below. Alright, so please share this video sa mga kakilala mo, kaibigan mo, na alam mo na gusto din nilang matutong magbasa or technical analysis on stock market, cryptocurrency, and forex investment. Alright, so thank you very much, Delivers. See you sa Asia Pacific College of Advanced Studies. I'm giving away my book for free. And libre pa kayo na autograph and selfie mula kay Doc D. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.